Maganda nga ba gawin yung Assassin Grak? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin yung mga advantage at disadvantage kapag ginawa niyong side lane assassin si Grak. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Assassin emblem na may movement speed, physical pen at high and dry. Isa sa mga dahilan kung bakit napakaganda ng Assassin emblem kay Grak is dahil sa movement speed. Kung magta-tank or fighter emblem tayo, wala yung additional movement speed kay Grak. At kung magsusupport emblem naman tayo, mas mahina yung magiging damage nyo sa early game. Napaka-importante ng movement speed para mapatama nyo yung first kill niya. Ang first kill niya, kapag diniinan nyo yun, magcha-charge si Grak. Kapag mas matagal yung charge, mas malaki yung damage. Kapag napuno yung blue na line na to, ibig sabihin max na yung damage. Isa sa mga advantage nun, kapag napatama nyo yun sa hero, napakalaki ng damage tapos mas mabilis pang mag-clear ng lane. Makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag 2 or 3 beses nyo napatama yun sa katapat nyo. Tawa-tawa ka, patay ka. Ay, di ko na-execute! Gap ka ngayon, uwi ka, uwi. Kata ko. Ang mali ko doon, dapat binitawan ko ng mas maaga yung first kill ko tapos execute na agad. Sunod na advantage sa side lane Grak, dahil nga mabilis kayo mag-clear ng lane, ibig sabihin pwede kayo makapag-rotate agad. Kung sakaling nasa top lane ako, possible na abutan ko pa yung jungler na nagre-red buff. Or kung sakali naman nag-start sa mid lane tapos diretso sa red buff yung jungler nila, ibig sabihin maaabutan ko siya sa blue buff. At dahil nga sa damage na kayang i-deal ni Grak sa early game, ibig sabihin mapapahirapan natin yung jungler ng kalaban. Sunod na advantage sa side lane Grak, kapag nakadikit kayo sa wall, madadagdagan yung movement speed, physical at magic defense ni Grak, pati na rin yung HP regen. Para malaman kung gumagana yon, makikita niya na parang may umiikot sa paligid ni Grak. At kapag napapagana niyo yung passive niya or nakadikit kayo sa wall habang naka first kill, hindi kayo tatabla ng mga crowd control skills. Pagdating naman sa second skill niya, maglalabas siya ng wall sa isang location. Pwede niyong gamitin yun para harangan yung mga dinadaanan ng kalaban. Para makontrol niyo yun, napaka-importante kung saan nakaharap si Grak. Wag niyong basta lang pindutin yung second skill niya kasi babato niya lang yun sa kalaban dahil meron din yung maliit na damage. Pagdating naman sa ultimate niya, sasagasaan niya lahat ng madadaanan at kapag tumama sa wall, mas malaki yung damage. Hello, di tumama sa bato. Kaya, masyadong manipis yung bato. Pagdating naman sa laro na to, dahil nga na-pressure natin si Lapu-Lapu, kaya mas mataas yung level ko sa kanya. Pero dahil nga nakalamang agad yung kalaban, kaya kailangan natin tulungan yung mga kakampi natin. Para magawa yun, napaka-importante na maklear nyo agad yung lane, tapos bumakap kayo agad sa kanila, lalo na kapag kukuha kayo ng objective. Sunod na advantage ng side lane Grak, dahil nga tank pa rin si Grak, ibig sabihin hindi kayo basta-basta mapapatay. At dahil nga kapag nakadikit kayo sa wall at nag first kill kayo, immune kayo sa crowd control, ibig sabihin hindi rin kayo basta-basta mahuhuli. Uy, pinasok ako. Drop natin siya. Sa sitwasyon na to, dahil nga nakuha tayo ng turtle, kaya kahit papano lamang pa rin tayo sa team gold. Maliban doon, dahil nga na-pressure din natin yung Lapu-Lapu at na-pressure ng Benedetta yung Yusong, kaya kahit papano lamang tayo sa laro na to. Hindi ako naging sobrang aggressive sa laro na to kasi yung mga hero natin gaya ni Lunox at Granger, mas maganda magpa level 4 muna bago sumabak sa mga teamfight. Pero kung sakaling yung mga hero ng kakampi nyo ay pwede agad lumaban sa teamfight kahit level 1 or level 2 pa lang, pwede kayo maging sobrang aggressive. Sa mid na yung dalawa. Okay, hindi ko na nila assist. Asa di ako nagkaroon ng assist. Dahil nga lamang naman ako sa lane at kailangan ng Granger ng farm, kaya binigay ko sa kanya yung kill na yon. Ang problema nga lang, hindi ko na basic attack or nagamitan ng skill yung Lapu-Lapu kaya hindi ako nagkaroon ng assist.
At dahil nga lamang na tayo sa laro na to, ibig sabihin pwede na nating i-deny yung buff ng Lancelot. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin natin sa laro na to. Maganda yung Bloodlust Axe para meron kayong sustain. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung buhay na nababalik kapag merong Bloodlust Axe. Dominance Ice naman para sa movement speed at slow, at BOD para sa additional burst damage. Yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa sitwasyon na to, dahil open na ulit yung turtle, ibig sabihin para maka-backup tayo doon, kailangan i-clear agad natin yung lane. Napaka-importante na kapag gumamit kayo ng Grak, huwag kayo masyadong mag-focus sa lane nyo. Dahil nga, napakalakas ni Grak sa teamfight, kaya hanggat maaari dapat kasama kayo sa teamfight na yon. Tara turtle ah! Nice one. Turtle na, turtle na. Turtle na. The Lord. Ate ko saan sila. Umikot ata yung Lance sa top pa yun, no? Ally has Ito. slain the turtle. Dito. Nasa likod ako. Sa yung Lance. Diyan ka na master sa ano? Hindi, Ako sige, na, sige, sige, baba ka. Pagtapos ko mag-rotate papuntang turtle hanggang sa top lane, possible na makaabot pa tayo sa bottom lane. Pero dahil mas malapit yung Benedetta doon, kaya mas pinili naming magpalit na lang ng lane. Patay, nice one, isa pa, nice one. Basag. Your team Nice one. destroyed a turret. Sunod na advantage ng side lane Grak, kaya nyo ring mang-zone ng mga kalaban. Dahil nga hindi mo gusto yung tamaan ng first kill na Grak, kaya kadalasan pipilitin mo na lang umiwas. Makikita nyo rin sa laro na to, tuwing merong objective na kukunin, lagi tayong sasama. Dahil nga, tuwing may objective kayong kukunin, possible na magkaroon ng teamfight, kaya mas maganda kung lagi kayong nandoon. Launch attack. Ayun, nice one. Basag tayo tapos turtle. Ay. Hindi kaya tumago sa wall yun eh. Pele mid ah. Natin kung huhulihin niya yung Team Granger. destroyed a turret. Ayun, nahuli yun. Sayang, nag-flicker ka pa. Natin hintay mo muna Ult not mag-dash. ready. Sa turtle tayo, magta-turtle. Granger, pwesto ka na sa turtle. Sige, pwesto mo na yan. Sa zone lang namin sila. Turtle resurrecting soon. Ito na sa atin to. Enemy has been slain. Nag-dash na to ah. Ay, may ulti pa pala yan. Hindi naka-zone na sila. Killing spree. Hindi na nakapag-ulti. Lance pa, Lance. Sa mid. Matay siya. Sa lulo. May dash pa ba? Ay. Basag na lang tayo, basag. Uy. Sorry. Basag mid. Didn't mean to push you. Basag ano, basag Granger. Granger, basag ka. Huwag kasama mo sa teamfight. Kaya mo kami. Out tayo dito. Your team destroyed Tara, ako a ba? turret. Ano na yung blue niya? Arbor ako ng blue dito. May blue ka? Huwag bigay mo sa kanya, farm niya yan, ano, Nixu. Diyan siya yayaman eh. Pag inarbor mo yan, mas mababa yung gold niya. Sige. Pinugbog ka ng Grok ano, side lane. Kawawa naman yung lapo. Huwag yung lapo. Lakas mo naman. Boom. Boom, patay. Nahuli ako. Dami. Patay yan. Nahuli ako ng Sylvana sa tower. Nag-biblink. Bella, uwi ka, Lord, Bella. kayo, Wala kang cut buhay. na to. Bella, uwi ka muna. Ay, na pala sa baba si Nix. Hindi ka cut di ba mag-alert? Sakto. Ay. Slain an enemy. Oh! Tara, Lord na. Late ka na, Bella. Atay, nahuli siya. Atay rin ako. Nice, nice.
Ay, nagkabuhay! Nagkabuhay siya! Nagkabuhay yung ano. Nice one. Sana papasukin na sila talaga niyan. Mega kill. Wala akong skill. Nakapag 5 stack pa rin. Hindi nabasag lane natin ah. Nasag tayo. Nasag. Lord na Lord. Tok lang. Nakuha ko rin. Ang laki ng bawas eh. Tigra, hintay ah. Hintay lang. Hintayin niyo lang ako. Blue yung lance. Tana ako dyan. Uy. Tara, tara. Lord na, Lord na. Maratrain mo yung lance mas. Sabi mo pag nag-retrain na master ah. Hindi pa, hindi pa. Pinapatay pa nila ako eh. Nice one. Nag-blue pa rin ah. Assist na ulit ako. Ay, pati lapu-lapu, nadamay. Nadamay si Lapu. Turret. Launch attack. Nice one. Your team destroyed a Ayun na. Agis ah. Agis. Sabi kong babalik siya. Uy! Patay. Ako tumama sa wall. Hindi matay si execute. Yung baba, may lord ah. Tap pala, tap. Pasag tap tsaka mid. Bigger na yun ano. Pag gusto nyo lang laban, pwede nyo patay. Nice. an enemy. Pasag. Gusto makala ko. Ay na baba. Hindi Tap wala na pa. lang. Your team destroyed a turret. Ba end? Pwede pa next inventory natin. Kaya nyo yan din ah. Patay. Patay. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.